Welcome sa Dres TV News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, una nating pag-usapan itong kinagulat po ng lahat kanina nang bumungad sa kanila itong isang SQ na nag-birthday ngayong araw or nag-birthday po ngayong araw. Walang iba kundi itong si SQ Anne na kung saan ay nagpaiksi po siya ng buhok. ba diba, dati po long hair siya, tapos ngayon, eh katulad na po yung gupit ng hair niya kay Main Mendoza na siyang bumagay po lalo sa kanya kasi uh, lumitaw yung kanyang uh, ganda, yung hugis ng mukha niya mas lalo pong na-emphasize. At uh, since birthday nga po nitong si SQ ay naghanda po ang itbulaga uh, ng pa-cake para po sa kanya na siyang hinatid po ni Ryan Agoncillo, during perapi po ito. Kanina po kasi, perapi na segment ang una po nilang uh, pinalabas kanina. So, diba instead na ang perapi po ay panghuli, ginawa po nila itong panguna. And then, sumunod, Sugod Bahay, Give Me Five, and then, yung ibinalik po nilang segment na kung saan ay kinagulat din po ito ng lahat, nang i-anunsyo po ni Bossing Big ang tungkol sa magbabalik na segment ngayong araw po. No, walang iba kundi ang bawal judgmental na kung saan ay gustong gusto po ng marami. So kaya pala kanina, meron pong post ang TBJ na page tungkol sa judgment. Pinaparate po doon kung from, from 10, from 8 to 10, gaano ka ka-judgmental. Yun pala, ibabalik po nila itong bawal judgmental sa itbulaga. So, itong bawal judgmental po kasi hindi lang siya basta segment lang. Meron din pong aral, meron kayong matututunan na aral sa segment na ito. Parang katulad lang po yan ng Gimme 5. Araw-araw tayong manunood, araw-araw din tayong makakapulot ng mga Uh, aral no parang continue yung uh, pagsasaliksik mo yung pag-aaral mo kasi habang nabubuhay dapat alam niyo yon meron tayong natututunan hindi porke tapos na tayong mag-aral eh titigil na tayo sa pagsasaliksik ng iba pa nating dapat matuklasan sa ating mga buhay, para once na tayo ay nando doon sa sitwasyong ganoon alam natin yung gagawin natin. And uh, speaking of perapi po pala, meron tayong bagong sponsor sa segment na yan. Walang iba kundi po ang Sunrocks Multi-Clean. No, ayan po, hawak po ni Miles Ocampo ang bagong sponsors ng therapy. 'Di ba dati Happy Toothpaste lang? Ngayon may Sonrox na. So total of dalawang sponsors ang nadagdag sa therapy. With detergent versus regular detergent only based on third party lab on representative stains and germs on 100% cotton. So ayan, congratulations po sa Perapi dahil merong panibagong sponsors na nakuha sila ngayong araw. So sa Perapi pa lang po, meron na agad nanalong 26,000 at sa Sugud Bahay naman ay uh, ang nanalo po ng Sugod Bahay winner ay tumatanging ting na 70,000 pesos. Ang jowa po, po ay nasa barangay San Vicente, Quezon City. So, kapangalan po ni Tito Sen. And speaking of Tito Sen, marami pong naghahanap kay Tito Sen kanina. Nasaan daw si Tito Soto, yan po ang tanong ng mga Dabber Kids natin, lalo na po ang mga online viewers. And sinagot nga po yan ni Bossing Big Soto and syempre ni Alan Kay kanina na nasa Counselor League sa Iloilo. Itong si Tito Sen, meron po siyang ganap dyan sa Iloilo. So marahil nakipag-meeting po siya dyan. No, kaya naman busy na po siya, lalo na po pag sumapit yung, uh, alam nyo yun, yung uh, pagkakampanya po niya lagi na po siyang busy at uh, alam nyo yon medyo mawala siya ng konting buwan sa Itbulaga. Samantalang si Atasha Mulak naman po ay merong taping ngayong araw po ng Miyerkules. Sa mga naghahanap naman po na fans ni Atasha, busy po siya sa taping para po sa kanyang proyekto. Samantalang as of 1.32pm, ito po ang online viewers ng TBJ YouTube channel na sa 70k and tumaas pa po yan kanina no, during TV5 po ito. Samantalang sa TV5 Philippines naman ay 36K ang nanonood. Ulitin ko lamang po na tumaas pa po itong viewers nila sa YouTube channel. Kasi itong sinasabi kong views ay as of 1.32 p.m. lamang po. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol dito sa ilang supporters ng katapatan po na programa na kung saan ay nakita at namataan ko po dito sa live chat ng Itbulaga YouTube channel. So ano po ba ang ginagawa ng ilang mga supporters ng It's Showtime dito? Ito po ang kanilang ginagawang komento. Kinukuha po nila yung mga viewers ng Itbulaga dito. Sabi niya dito, guys ang saya ng showing bulilit. Tara nood tayo nasa kabila. So ganyan pong umatake ang mga kalaban ng Bulaga, No? Talagang pailalim. Pumupunta sila sa live chat ng Bulaga at nangihikayat po sila doon na lumipat. Lumipat po sa showtime na programang sinusuportahan nila. So bakit sila ganyan, 'di ba? Akala ko ba eh, mataas yung kanilang online viewers sa kanilang YouTube, pero bakit ganito ang nangyayari sa ibang supporters? nangaagaw sila ng viewers po ng Itbulaga. Tama ba yun? Ang viewers po kahit hindi mo yan hikayatin kung sayang pupunta kung saan po nila gustong manood. Ganun lang po yun. Kahit hindi mo yan pilitan kung gustong manood dyan sa show na sinusuportahan mo, pupunta yan hindi na yan magpapapilit. Pero itong ginagawa po ng ilang supporters ng It's Showtime na pamimilit sa mga double cards natin na lumipat sa kanilang programa, eh maling-mali po yan. Dahil hindi po yan ginagawa ng mga supporters ng It Bulaga. Kasi napaka-solid po nila, never silang sumilip sa programa po na It's Showtime. Kasi nga loyal po sila. At ang chika pa nga po mga Kadabar cards, kung napanood po ninyo yung uh, previous update natin, medyo nag po ang ilang supporters ng It's Showtime dahil sa naging joke na kanta po nitong si Vice Ganda tungkol sa Chino na hindi po maganda ang dating sa mga televiewers. Kaya naman, tinawag po ng ilang mga netizen ang pansin ng MTRCB na baka raw masuspinde itong It's time dahil sa joke nitong si Vice Ganda. Trending po yan at viral po yan. Pinag-uusapan po yan sa Twitter. At napanood ko nga din po yung video ng joke nitong si Vice Ganda. And kung hindi mo unawain talaga, papasok sa isip mo yung madumi. No? Chino, tapos ayun na po. No? So bahala na po ang MTRCB dyan kung ano po ang kanilang magiging hatol, kung uh, bibigyan ba nila ng violation or okay lang ba yun. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at uh, pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe.